Sa ibang balita, isa na namang kapitan sa Nueva Ecija ang pinagbabaril ng mga hindi pa nakikilalang suspek. Ito na ikalawang insidente ng pamamaslang sa mga barangay captain ngayong buwan ng Oktubre. Narito ang report. Dead on arrival sa pagamutan ang isang 39 anyos na barangay chairman at kasama nito matapos sa pagbabarili ng mga hindi pa nakikilalang suspek. Sa report ng mga otoridad, nangyari ang pamamaril nitong Biyernes, alas 4 na ng hapon sa bahagi ng Maharlika Highway sa barangay Sangitan, Cabanatuan City. Kinilala ng PNP ang mga biktima na sina Barangay Chairman Jeric Ventosa ng Barangay Villa Ofelia at Nelson Espiritu na 34 anyos, residente rin ng naturang barangay. Ayon kay Police Superintendent Ponciano Zafra, hepe ng Cabanatuan City Police Station, minamaneho ni Ventosa ang itim na kotse at nasa passenger seat naman si Espiritu nang bigla silang pagbabarilin ng mga sospek na sakay ng isang gray na SUV. Mahabang armas umano ang ginamit sa pamamaslang at makikitang tad-tad ng tama ng bala ang tagiliran at windshield ng kotse ni Ventosa. Naisugod pa raw ang mga biktima sa Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan City, ngunit idineklara ng dead on arrival ang mga ito. Si Ventosa ay nahalal bilang first councilor ng Villa Ofelia, ngunit nagsimula siyang manungkulan bilang punong barangay nitong June 6, 2017 matapos ibakin ng Office of the Ombudsman dahil sa mga bintang na dishonesty at katiwalian ng kanilang kapitan na si Felix Santos. Paliwanag ng ina ni Ventosa na si Maria Elena Ventosa, wala namang kinalaman ng kanyang anak sa pagsasampa ng kaso laban kay Santos. Sa investigasyon ng PNP, nagsimulang makatanggap ng serye ng mga death threats sa pamamagitan ng text messages si Ventosa noong Setyembre. Kinumpirma naman ito ni Aling Maria Elena, ngunit binaliwala raw ito ng kanyang anak. Maraming sinabanggit, basta sabi nga niya, yung kapitan, malapit ka na, hindi ano ka na, kung ano-ano yung mga salitang sinasabi sa kanya, kaya hindi naman niya pinapakinggan. Katarungan ang inihingi ngayon ni Aling Maria Elena, samantalang tuloy naman ang investigasyon ng PNP dahil elected official si Ventosa at hindi naman inaalis ng PNP ang anggulong politika, ngunit tinitingnan din nila ang anggulong personal at negosyo. Kasama si Arman Galang ng Nueva Ecija, ako si Elaine Joy Chua para sa Metro Central Luzon News.